Hello guys! Welcome back sa ating channel. So, para sa video natin, igagawa tayo ng rose. Ito, kulay pink yung gamit na yarn ko kasi naubusan na ako ng red. So, ito na lang ginamit ko. So, ipapakita ko sa inyo step by step kung paano ko ginawa to. Okay? At saka may hook. So, ang gagawin natin, first thing is first, slip knot tayo. Ayan, slip knot. And then, mag-chain tayo ng 26. So, kakount tayo ng 26. 1, 2, 3, 4, 6. Na. So, the next one is single crochet tayo dito tayo mag-start, tapos single crochet lahat papunta dito sa dulo. Ayan, wag dito sa may wag dito sa yung may hook, dito tayo sa next stitch. Ayan, single crochet. Kung hindi pa kayo marunong mag single crochet, may video ako na kung paano gawin yung single crochet. Ayan, single crochet lang natin lahat. So, sa last stitch na tayo, single crochet. Alright, sa next step tayo, chain 1, tapos i-turn natin yung gawa natin, yung chain, turn natin. So, dito tayo magsa-start, mag half double crochet tayo, tapos dito tayo mag 5 double crochet sa stitch na to. Half double crochet muna tayo, tapos 5 double crochet dito, the same stitch sa half double crochet. So dito na yung start ng ating petal. 2, 3, 4, and then 5. Ayan. So, yan na yung petal natin sa isang stitch lang. Tapos, sa next stitch tayo, i-slip stitch natin. Mag-slip stitch tayo. Ayan. So, sa next stitch tayo, 5 double crochet na naman. Ayan. So, 5 double crochet na petal. 3, 4, 5. Ayan. So, may 2 petal na tayo. 5 petal ang gagawin natin na 5 double crochet. Okay? So, slip stitch tayo sa next, and then double crochet sa next. One, two, 3, 4, 5. Ayan, may 3 petal na tayo ng double crochet. So, slip stitch natin. So, gagawa pa rin tayo ng 2 petal na double crochet.
kompleto na yung 5 petal natin. 1, 2, 3, 4, 5 na double crochet. Tapos ang next natin is 4 na half double crochet. So nag slip stitch na ako sa next na stitch. Ayan. Sa next na stitch, mag half double crochet tayo, 5 half double crochet sa isang stitch. Ayan. So, 5 na half double crochet sa isang stitch. Tapos, slip stitch natin sa next. And then, half double crochet. Kasi 4 yung gagawin natin na petal na half double crochet. Ayan. So, ito na yung last natin na half double crochet. So, natapos na natin yung 4 na half double crochet na petal. Tapos, magsi-single crochet tayo. Tapos, 3 petal naman ng single crochet. So, slip stitch. Tapos, sa next stitch, 5 single crochet. 2, 3, 4, 5. Slip stitch. Tapos, single crochet. Ito na yung last. 2, 3, 4, 5. So, ayan na. Ayan na yung mga petals natin. So, i-count natin. 5 double crochet na petal. 1, 2, 3, 4, 5. Tapos, 4 na half double crochet na petal. 1, 2, 3, 4. 4. Tapos, 3 na single crochet. 1, 2, 3. So, ayan, tapos na. Tapos, i-lock lang natin. Tapos, iwan tayo ng mahaba kasi yan yung gagamitin natin para tahiin. Ayan. So, ngayon, i-arrange lang natin yung petal kagaya nito. I-arrange lang natin. So, ito yung malaking petals natin. So, dyan sa ilalim natin ilagay yung malaking petal. So, guys, kung naririnig niyo yung snore na yan yung aso namin. Nagsusnore na naman siya. So, ganyan lang. Tapos, kuha tayo ng ito. Needle natin. Oops. Oops. Ayan, so tatahiin lang natin para hindi matanggal yung mga petal.
Sobrang dali lang gumawa nito guys. Gusto nyong gumawa ng iba't ibang kulay na yarn, pwede rin. Basta yung pattern, ito lang, napakasimple. So, ganyan lang. I-secure nyo lang yung mga petals para hindi siya yung loose. Ayan. Pwede nyo ring italit tong dalawa para secure talaga. Ayan. So, eto. Ayan. Ikat lang natin yan. Pwede rin ilagay nyo yan sa ilalim ng yarn. Ito, ilalim dito para hindi kita. So, eto na. Pwede nyo rin i-arrange ito para magandang tingnan. Ayan, pwede nyo ilagay ito sa crochet hat or kahit na sa damit nyo, pwede nyo ilagay. Ayan. Ito, yung rose. So, ayun guys, sana nagustuhan nyo ang aking tutorial kung paano gumawa ng rose o kahit matawag mo to na bulaklak. Pero rose talaga siya. Ito yellow rose at saka pink rose, wala akong red. So, ito na lang. So, salamat guys at next time ulit sa ating video. Please don't forget to like, share, and subscribe.